development lengths for tension bars, okay, with the provision of hooks. So let's review again the ating provision. Under section 45.4.3, so this will be our development length of standard hooks tension. Okay, so ang ating measurement sa LDH is measured from the point of critical section going to the outermost portion of your hook. Okay, and we will have three provisions and we will select the larger between these three values. Okay, for our equation A, section 425.4.3, okay, so we have here three provisions for our multiplication factor. So we have for epoxy, cover, and confinement and enforcement. Then, take note also ang factor known as sin C and sin R shall be taken as one. So depende kay designer if okay say yan ay hindi mag-reduce, so we will use only one. Okay, but before we proceed, we may point out sa previous na discussion na nalimtan ko. Okay, for straight bars sa inyong development length, make sure always to check ang random sa inyong side E and side E need not to exceed 1.7. Okay, last time ko lang naka-check, di ba? Okay, but sure ko na siyang plapa 1.7. And in the mga sting position, di ba, is 1.3. Okay, sabi 1.0. So, anong possibility ang product sa inyong side E and side A will be greater than 1.7? Let's say, ang inyong casting position for steel bar niya is cantilevered beam where yung tension is nasa babaw. So, you will use a sine E na 1.3. Then, ang inyong beam na epoxy is epoxy coated, that is 1.5. But try to be 1.5 times 1.3. Increase mo 50% ang 1.95. 1.95. So, gawin mo yung side E and side E. Ang inyong product shall be 1.7 lang ito. Okay? Pero that's A ito sa notes. Dapat ang product is side E na side E. Hanggang easy. Okay? For straight bars and tension bars. Yes. Use 1.7. So, max na So, hindi to consider paano mabalaan ang value ng size CR natin. So, this will be the table na reference natin. Table 4.5.4.2. I-take note dapat mabalaan nyo naman sa pagkakong ng table ng video. This is for bars tension. So, same for our lambda. If ever lightweight, 0.7 lambda on normal weight, 1.0. Okay, we won't use any provisions here sa lightweight concrete na section 419. Kasi yung concrete na siya. Okay, then for our coating, or epoxy coating, so if ever coated ang inyong rebar sa epoxy or dual coated na zinc plus epoxy still 1.2. Then if ever uncoated or zinc coated na or galvanized, so we will use 1.0. Dalita, for our cover. Okay, so we'll have here multiplication factor for cover. So for all 36 mm and smaller bars, okay, nadala niya yung per 36 mm. Usually, ang siyang boundary is ang 36 mm in the provision for our development lengths. And smaller hooks with side cover, normal to plane of hook. Normal. Para rin. Ano na siya? Side cover na normal to plane of hook. Okay? So, minarefer nyo na cover sa aton yung NCP provision is the cover going to the bar being developed. Okay? Hindi pang aton na naman sa preview sa PRCD natin, ang cover na is going to the outermost reinforcement which is your stable. But for our development length, ang ating cover na is yung na-refer is the cover going to the bar being developed. Okay, so let's say we will have our provisions for hooks.
be the plane isang atom na hook. Ano siya? Okay, if we will draw a plane, okay, hindi na siya plane na may pakpak ka. Plane. Okay. This is the plane. Ang atom na hook. Okay, side view, side view. Top view. Right plane. Then maka-attendance sheet, sir. Ano, sa office? Okay, dito. Ang pala nga, side cover, okay, a normal to plane of hook. Okay, hindi siyang side cover. Okay, so if this is our plane of hook natin, okay, normal to plane. Yan ang normal to plane natin gawin. Ha? Yan sa. So, diba this is our side cover natin. Okay, so let's call this as cover. Okay, cover na going to our main bars. Okay, so ano siya? Okay, excluded dapat ang stirrup. So kasi yung atom na ina-analyze is the development length of our main bar, not the development length for our stirrup. So this is our cover. Okay, so if greater than, or I would say if ever greater than or equal to 65 mm, okay, and we cover on bar extension via the hook. Ano sa? Cover on bar extension. O, din ng bar extension na natin. Eh, di ba ta? Ang first na kinambal, cover ng normal to plane. So, ari siya na cover. Okay, so if ever greater than or equal to 65. And second, okay, cover sa aton nga bar extension. So, ari siya. Ari nga hook ko. So, ang iyan na gina-refer na cover is cover sa sides, cover sa top. O, liwat. Ang cover na ari dili nga perpendicular to plane. So, dapat kuno, if ever greater than or equal to 65, masatisfy yan. Second, ang cover na ara sa extension sa hook natin, so either sa sides, at either ara sa top natin. Okay, to simplify this, para masa position dihon, okay na lang. Okay, may side cover sa dire. Okay, and we will have also our top cover. Para masapos tandaan yung basa dire, mga covers dire, if greater than or equal to 65, even ano pa siya, ang 50 mm, para mas conservative ka. Okay, tanda na lang ang cover greater than 65, nga agin amo na siya. Kaya din kopya lang na sa ni NSCP kay AC. Okay, ang inyo nga 2 and 1 half ng siya is equal to 65. So tanda na covers ang inyo nga hook sides, normal to plane sa top niya dapat that should be greater than or equal to 65. Kaya no reason dire. If ever less than siya sa 2 and 1 half, ibang i-evaluation dire, if ever greater than 65, we need to reduce that by 30%. Okay, so anong impact or anong significance if we will reduce our development length? Enough ang ato na cover no, to provide band stresses dire. So let's try to recall band stresses to what? Okay, this is our bar.
Okay, so ang kapugong sa aton nga bar para hindi sa maguslo is the concrete na surround sa yan. Okay, so eventually, yes, ang iyang splitting plane na around the perimeters ng aton nga bar. Same. So kung kinanglan yung mga concrete to hold that bar, hindi siya mauslo. If ever enough ang inyong cover na this is, let's say, greater than 65, okay, this is also greater than 65, okay, enough ang concrete to provide the direct. Okay, naman tabo kung tamaan siya kalipot. Okay, due tayo ang concrete na ma-hold sa inyong bar. So more likely, instead na mag-resist ang inyong concrete, mauna siya crack due to bad stress. So that's why if ever greater than or equal to 65, okay, that is already conservative value. So we can use air reduction ng 30%. Okay, sa cover na to. But if ever, wala rin provide ng cover today, we shall use 1.0. And si NSCP Gambal, pwede man na hindi ka mag-reduce. Para imo development din, laba siya. Okay, di ba this is a reduction factor, not a amplification. Okay. So that is for our cover. So impact niya, iyang principle dali, the greater the cover, okay, mas dako ang inyo nga concrete na takapit sa inyo nga bar. So, more likely, hindi siya mag-split due to bad stresses. Okay, so that's why sa NSCP Gambal, you can reduce ang inyong development plan. Kita mo na siya conservative ang inyong computed nga development. Okay, next. Last, okay, this is our confining reinforcement. Okay, so as previously discussed, ang aton na confinement, or let's say that is your ties or stirrups, okay, along this splitting plane, ang aton na transverse reinforcement, okay, has a contribution sa ating band stresses. So mas damo ka transverse reinforcement or confining reinforcement na hold sa inyong bar, okay, mas ma-prevent niya na mag-crack ang inyong concrete due to band stresses. That's why we are considering the effect of transverse reinforcement sa itong straight bar, atong lang KBR natin. Okay, the greater, or sorry, mas likot or mas igkit ang spacing ninyo, mas damo ang transverse reinforcement, mas damo kas ang confining reinforcement to hold your bar na hindi maka-clear ang cracks din due to band stresses. Okay, so sa diri, ever there are transverse reinforcements sa ating na bars being developed, okay, kung tama siya na damo, we can reduce this by 20%. Okay, na-reduce natin kay enough na ang ating na transverse reinforcement to hold our bar na hindi siya mag-uslo. Okay, so when can we satisfy ang dual provision? Kaya ba niya, either of these two, may or siya, okay, if ever satisfied, we will reduce this by 20%. So first provision, enclosed along LDH, okay, within ties or stirrup. Kasi syempre, ang atong na bar na being developed, pwede siya maging beam, pwede siya maging column. Okay? So, ang inasya ng transverse reinforcement is perpendicular to LDH. So, let's say this is our LDH. Perpendicular. Ano siya kaya? Siya. Wow. Okay, so this is your confining reinforcement that is perpendicular to LDH. Ang provisionally code is, if ang iyang on-center spacing is less than or equal to 3 dB, wherein ang inyong bar diameter is the diameter bar being developed. Okay? Paano siya maging mas simple? So if ever ang inyong stirrups na improvise sa inyong section is less than or equal to 3 dB, so kinanglan mo i-reduce ang inyong development length by kinatulanik by 20%. This is 0.8. So for short, let's say, may stirrups mo din. Stirrups, or this is 10 mm per stirrups. Space at 100 mm, of course. Tapos, may patatlo ka 28 mm diameter bar. Okay. So, by here, we will have a spacing sa atong support. Kasi this spacing is provided all over sa beam natin. Wala ka varying spacing. Okay, so ever spacing is less than or equal to 3 dB. Naara mismo sa length ng ato ng work. Sir, question, sir. Naaga provide patas ang aton nga transverse reinforcement diyan sa book. Hindi ba critical shear ali lang man dali? Okay. Actually, this is the provision for our confinement. Okay, kung during earthquake, ang pinaka-maximum na stresses are actually sa joints ng inyong column kapin.
nagbawal na wala sa confining reinforcement. So, ilan nga purpose actually, ang inyong shear, wala ko for the usually release sa tunga sa inyong polo. Kaya man nasa site, bawal magbutang sa polo na wala sa confining reinforcement. Okay, so dapat always may sa confining. Okay, and this spacing, if ever less than or equal to 3 EB, significance, tamaan, kaigit ang inyong spacing, we can reduce that by 20%. So how can we verify that? Let's say this is 28 mm. So inyong 3 dB, ilan siya? 3 times, 10 or 28? 28. What ang dB na is the bar being developed in the stirrups ninyo. So 3 times 28. Ilan eh? 84. Ilang atom na actual spacing? That is 100 mm, di ba? So wala yan sa spy na less than 3 dB. So we can use the first provision na second provision. Enclose along the bar extension. Okay. Beyond hook, including the bend within ties or stirrups perpendicular to the extension bar. Perpendicular to extension bar, paano naman siya? Okay, di ba may extension bar? Ay siya. Pagwa ko lang. This is your extension bar. Ipang spacing ko no sa inyong maybe let's say this is column, this is beam. Ang inyong transverse reinforcement is less than 3 dB. We need to reduce ang aton na development length for bolts by 20% using ang inyong monolithic factor for confining as 0. Kaya ang principle dere, mas igit ang inyong confining reinforcement na over sa inyong development length. You need a lesser na development length for your bolts. Okay, but most of the time, hindi man siya masatisfy, but base no ihatag sa problem, satisfy yan. Or, di ba, or. So, anong possible ng even? So, gaano kami, sir, cross-section? Hindi. Anong ihatag ko? Spacing sa stirrups kag spacing sa ties. Okay, syempre yung spacing sa ties, diretso na siya sa babaw. Hindi wala na siya ginautod, let's say nga ang isang column, dire. Column. Or beam. Sino ka ilan tao paano mag-install kabilya sa beam at column? Anong ilan diskarte? Di ba usually yung column nyo, dadiretso na sa babaw, di ba? Straight bars na siya. But take note, we'll discuss later on how to splicing. Okay, 50% of your bars madiretso na sa babaw. Okay? Ang isa is ma-splice, ang isa is continuous. Siyempre, pag install sa inyong mga beam, the bottom portion sa inyong mga column, may mga ties na. Anong common error sa site? Wala sila nabutang ties din. Anong reason na yan? Stirrups. So, would like to install actually. Ano na ila style? Let's say naka-terminate yan. Exterior column. Para challenging, no? Let's say rebar engineer, kung rebar engineer. Sa isang construction site, kung yung takong project, ang site engineers divide into 3. Okay, may formworks engineer, siya monitor sa formworks, plywood, scaffolding, tanan na related sa forms. Second, may concreting engineer, siya responsible na mag-compute ng volume sa buhos ninyo. Siya man ang responsible sa testing, so siya nang suking sa pag-testing, siya may go sa testing. Tapos siya mag-monitor sa kanang samples. Kaya diba, syempre hindi lang isa ka-area kung ginabuhos, namutamo kamo ginabuhusan. Tapos each batch ng buhos, may ara kamo at least 6 samples, diba? So every buhos ninyo, may 6 na samples, so may asang iya nga swimming pool actually. May swimming pool sa mga samples niya na may mga date na. So na-monitor na yung computing engineer sa noong mga testing. May calendar na siya actually, buwas testing sa 7 days sa 6th floor slab. O next 2 days, testing sa column sa 7th floor column. Okay, siya nag-monitor sa computing engineer. Third, ang pinaka-buglay sa tanan is a rebar engineer. Okay, tanan yung discuss from development length going to splices. These are all the basic knowledge of being a rebar engineer. Dapat kabalo ka sa mga provisions ng books, development lengths, kag paano mag-cluster sa bar, kung important sa mga confinement natin
Okay, let's say sa code, or let's say sa plan, ginambal na dapat i-ara pati sa spacing sa ties. Oh. Natabo, nakita sa sign, nagtakod ang worker. Nakaswala, no? Siyempre terminated. Squala, dire. Tapos, nag-install na siya sa iyang top bars. Wala sa kaabang dire sa confinement ties. Tapos, ang lang ng worker, sorry. Ang imo nga alam ng worker, no? Oh, nagbuntang naman sa stirrups dire. Tama-tama ng worker, no? Nagbuntang din sa iya stirrups. Kaging paghigta niya dalan. Oh, ang pamangkot ko, paano mabutangan confinement dire? Kaya napanghigta na. Ha? Oh, hindi na siya plastic ang inyong makabilya. Hindi na basta-basta, yamon mo lang na. Kita mo galing gusto nagbalik sa bar, kinanggalag sa planchahan or bartender. Kitig-agid ang bar. O, di paano na sa? O, duwa, pwede mo brahon. O, pwede mo ibaklason, di ba? Pag baklas mo, tanong nila may nakson mo na yung stirrups, di ba? Kaya hindi mo mabaklas ang below na bar kung may stirrups pa rin. Pinaka-tie wire na may lamboy na nitang isa-isa. Kada corner mo nakikot na sa dalo, nakikot mo na. Tanda na baklason mo, kuhaon mo ng stirrups, tingbon mo sa babaw, kusloon mo, takson mo yung top bar mo, hulugan mo din. Hindi ba hindi mo mahulog ang outer hook mo nga ako mo lang na, makagat pa sulod? Tig-ana, di na kaya, let's say 16mm pang inyong ties, di na kaya nga ipahakos nyo lang ako na. Oh, nagtry mo na before, di kaya kapang hindi worker. Oh, anong pagkakon nila? O, depende na sa inyo, no? O, anong i-disconnected? Oh. Let's say, may bottom bars na kamo. Bottom bars. Samtang bottom bars pala nasuok sa inyong polo. Abang na kamo diyo. O, pila nakabilog, pila say 5 sets. O, itumpok na din 5 kabilog before mo siya ihulog. Tapos, ako pang-install ninyo sa inyong top bars. Kasaka mo din yung top bars. O, pasukok mo diyo. Tapos, kung tama sa imo mas stirrups, pwede mo na siya ma-uwian ni kagutangan sa alam ko ba? Okay. So, please be wary of this. Kinanglan may mga confinement. Okay? Necessary na siya. Kaya nga, dali ga-occur ang maximum stresses during earthquake. Wala sa beams, but rather sa connection sa beam kag polo. Okay? Okay, ano siya? Greater than 65. Sorry, less than 65. Sumata? Uy, kumanang Sa wala na ko mga assignment, mga ninyo tayo mga bukya sa isang board. Sa ako taniwa. Wala na. Wala na kung sakto yun. Wala na lapit naman. Lapit naman. Okay, as first problem, the road using 20mm. Okay, so sakto na gamitin na diameter is ang inhata na yung 22mm. Tala na eh. Kaya mo na pinarag sa choices, so is dapat kabalo kang maghuli, kabalo kang magbaksak, kung hindi na sakto ang even. Ay, hindi na siya kumasin. Hindi, sumako na sakto na siya sa headline. Isan sala? Isan sila. Kaya paano may anak mo class record, class record, magaling ato ng component. Class standing, di ba? Ang class standing, 80% quiz, 20% assignment. So, dapat mapasa ka ng assignment, right? Presentation niya? Ang FIC is 20%. FY 413, sir. DB equals 22. DB equals 22, sir. 22. R equals 4 dB. L equals 2. L extension, no? And the L is an L. Length. L. CC 12 dB. Clear cover 65. Malamig na ito, sir. Kaso lang daw 20 mm.
Actually, first ko na-encounter ang LDH na term. Actually, hindi sa klase. First time ko napatigan sa site. Kaya may isa kami na senior before na doon factor naman. Pag ano siya, specialty is the bar. Ganyan. So, nagbuno siya na islan namon kuno ang pag-install sa bar. Kaya gagutok siya. So, i-hook siya namon. Tapos ang balya is, i-extend ko no by LDH. LDH. Tapos ito ko nabalaan na ang mga alog galing, the way sila mag-pronounce ang H. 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 Kadang-kadang ito sa LDH. Di ba mga alog LDH? Nagaling ilang first name. So yan. LDH. Hindi even ang weights ng column natin. But rather, ang ginambal is, you need to embed ang inyong bar over this cantilever beam with a length of 2 meters sa minimum niya nga LDH. Okay, so the problem here is, we need to determine the total length ng aton nga cut sang bar. Okay, para ma-mass produce siya, let's say, damo-damo sang series of cantilever beam. So, kailangan aton nga cut length. Kasi syempre, di ba, ang aton na gina-order sa site is sa mga commercial lens, di ba? Oh, sino naman sa state Asia, bilang kilo ganito mga commercial lens. Ang bar, syempre pinaka-common is 6 meters. 7.5 meters. 9 meters. 10.5 meters. 12 meters. And I think may arang sila 15. Okay? So, commonly available sa mga hardwares natin is ang 6 meters. Okay, so inyong 7.5 to 15 meters, they are all special orders. Sana ko? Special orders. Okay, or special cuts. Okay, hindi sila basta-basta mag-produce ng 9 meters unless specified sa order na dapat niya sa 9 meters, 10.5. So later on, explain ko nga pinaka 9 meters, gid nga 7.5. Hindi nga ay bilang sa 6 meters sila. Depende na sa inyong cut length. So paano ka balaan? Bilang in-order natin, we need to identify first, bilang po doon naka-bar. Okay? Paano natin mabalaan? Ang total length. So let's divide our length into 1, 2, 3. 3 ka measurements. So first, let's have aking length. Okay? This is our length extension. I'll call this as my length A. Okay? Then, ang next kong length, aking center line. Di ba ka-curve na siya? Ilagay lang siya ito. Column to beam. Column to beam. Ang deliver mo din. Aking radius, aking provide me, and the CP. This is your R. Okay. Okay, so dito na ang length is the length na sa center line sa bigay bar. Sir na as center line na hindi inner length sa part na to, na hindi outer length. Okay, this is the average of inner length at outer length na to. So, mismo sa center line. So, next natin na distance is ang arc length na to, yung na sa center line sa bar na to. Let's call this dimension as this is your dimension B. Tapos next na itong horizontal dimension, from the tangent lines ng ato na curve diri, going diri, imuon ko na siya as length C. This is my length C. Siyempre, from the center line sila. Hindi ako na length D. Hindi ako na akong length D. Okay? So let's solve first for our LDH analysis. LDH. LDH. Okay, so from the code, dire, inhatag ya direction ang aton nga code provision. Okay, since we don't have any provision sa aton nga transverse reinforcement, okay? Wala sa ties, wala sa zero sa spacing, so aton nga kung aton modification factor for confining reinforcement will be equal to 1. May others siya nga provision. Second, okay, ang aton nga bar is not epoxy coated. Okay,
Okay, so this is normally or uncoated. So we will use CES1. Then last for our cover, wala din specify kung pilan siyang width sa column natin. Okay, so we will assume na ang ato ng cover din is greater than 65. That's why inambal ni code or nihatag ng examiner is okay, wala siya naghatag multiplication factor. Okay, wala yung modify ang wala yung ato ng code. So same no, sa kanyang CP. So we will select the maximum between the two. So doon po ang brand ni CP para mas suppose siya yung mga ito. 1/4. Siyempre, hindi pag yung mga ison sa exam ano lang, pang at least niya, kung pattern yung condition, kaya possible, let's say pag-waping development lens sa exam, hindi pag ihata lang. Yes, possible na. Kanina one time, sa HGE, din may soil classification pa mo. Ano yung brand examiner, wala siya may ihatag na table ni Ashton. Nagpapasify na soil, pakto-pakto mo lang, SCSP ko lang. Clay soil. Clay soil. Yan sand. Tapos ano ba yun? Ay, equivalent na ba number 4? Wala na sa particle size. Lang number 4 na di ba 4.75. Tapos ang number 200, 0.075. Ang wala namin mga guys. Ang number 10 di ba is 0. Something. Or I think may equation na di ba? Dali na. So we will select the maximum between the 3 for our LDH. So 1/4.78. Okay. And since this is normal weight, so we will use the lambda equal to 1. Be careful with the even na material properties. Actually sa examiner, hindi mahilig magamit sa mga whole numbers. Ginagamit at least 20.7 ng 418. Di ba, kami na-round up sa 420, yung nilihatan ng NSCP. But siya, ginagamit sila ng exact conversion sa 60,000 PSI. Actually, that's 4.5 or 413. Our diameter is 22. Ilan siya? 2, 478.9074. 4. 8 dB. 8 times 176. 176 mm. And we will select the maximum. So, area ang nag-work. So, we will use okay, so natin na LDH. LDH. Siyempre, ito na yung answer, di ba? Ang pamangkot is bilang total level. Sa isang klase na. Sir, nga, why sa nag-reduce? Okay, wala isang given na ASP4, di ba? So we don't need to reduce our LDH. LDH. Next, for our radius. Okay, kung tayo sa radius. Sir, nga, ang radius yung gamit is 4 dB. O, bilang size ang bar na doon? 22. Dapat diba sir 6? Dapat 6 diba sir? Okay, take note that one kilo na table. Table 425.3.1. So these are the proof of geometry for the form bar tension. Ang table 425.3.2, these are for your T-racks, ties, cut, hooks, and yung transverse reinforcement. So dito naman ang tao. Okay, so for our minimum inside band diameter, okay, so for 10 mm going to 25 mm. Okay, so meaning adding 22 mm na to. Anong hambal niya? Minimum inside band diameter shall be 6 dB. So iya diameter, ang minimum is equal to 6 dB or ang iya nga radius minimum pila 3 dB. Okay, minimum nila 3 dB pero ang atong na proper statement na kambal magamit na yung port and this is just the minimum. Okay, but if ever even ang inyong recommended na diameter, use the minimum na inside band. Okay, mas matingala kung sir natin 4 dB yan. Okay, this is just the minimum. Specify nila yan ako na gusto yan nga
introduce some curve or sa inyong abet. Okay. Going back to the problem statement. Inside bend na. Ilan siya? 4 times 22. This is 88. And then ang ating left extension 12 dB. Ilan eh? 264. 164. Okay, data. Okay, ating color green ninyo, this is your length sum arc. Okay, this is your length arc B. O, paano sumahon ang B na to? O, how to compute for the length of arc gani? O, di ba this is a quarter arc or quarter circle? May arc mo dito. Pi over 4. So this is actually pi. D. Let's name Pi this D R over. as the arc. R measured from the center. Okay. So this is pi R Over 2. 2 pi R yun. So length of circle. Pi divide mo yapon sa 4, sir. Pi r over 2 na lang, sir. Pi R. Okay, this is the length ng ating circle, of whole circle. So this is the quarter circle divided by 4. That is 88. Okay, R natin plus 1/2 ang bar diameter. So 22 over 2. Ilan eh? 99. Over 4. Pilang ato na B? Yes. 4 decimal places lang. 0.5088. Okay, ano pang kulang natin? May C na no? Okay, so may A na ta. So A na is our length of extension. Okay, and that is 264 mm. Last, for our C. Paano sumahon si C? Secret. Di ba may total length na? Okay, this is L plus ang atong na LDH. Okay, LDH. yung total length natin. So L plus LDH. Minus. Minus, we will have a clear cover to it. It is our clear cover that is 65%. Okay, so less ang aton na 65. Minus. Minus. Ano na siyang area na distance going to it? DB. Ano na siya? Preliminary, LDL. Okay. R. Small r plus DB, sir. Small r plus ano siya? This is your r. This is r plus d. Okay. So duha bilog no? Ang less of aring r plus db plus ang aring r plus db. So depende sa inyo kung saan pupunta sa label. Ano gusto nyo label? Friends. Plus 2 r plus db. Sorry, minus. Buwa ka ako dito. Okay na, no? Complete na siya. Alot ah. Ang total length. From here, going to the outermost portion, this is L plus LDH. Less ang cover natin, less ang duwa ka R plus dB. Kaya aking kinanglan na kalentong R kasi. Okay. Less ang duwa ka R plus dB. Ang L na is 2 meters, is 2,000 mm. Plus LDH ng 478.9074 less 65 less duwa ka R is 88 Plus DB. plus Ang DB ang green. ilang C? Hmm? Ang DB ang green. Hindi. Ilang C na? Oh, yeah. Plus 21 DB. 9074 So, di ba mo natin ng R? Okay. Sa Let's compute for our total length. Add to DB. Kay clear cover mo again.
2A plus 2B plus C. Say 264. Ang beta is 155.5088 plus ang C na 2193.9 plus si L total 303 May tatlo ko mga bagay na kapakilig sa engineering. Ang isa dali, makitaan mong imong answer na gagawa sa Paligan ang ulit vibration method nato. So, feeling the work ang vibration. Vibration. Ang question ko, if ang atong kinahanglan na length is 3,032, then sa mas ideal na ikat, 7.5. 3,032. Let's say, ang inyong length ng bar, mas 3. Around, after na naman. Approximately 3 yun, yan, sa ko lang yan. Ito ko siya, 3,050. Okay, this is my cut length. Okay, para masakos siya doon. Mangkot, din siya mayo iotod na bar. I mean sa commercial size. Okay. Sa 6, kapos ka. Wala ko. 7.5. 10.5. Kung yung purpose ng inyong mga special cuts, kaya kung inyong order is 6 meters na lang, kaya kung mag-order sa inyong mga 3,050, may ritaso mga 2,950 damo ka sang scrap. So happy ang inyong Christmas party. Wow. Ginamo ko. Uy, idea. Nice idea ba? Nice idea. Diba? Kasi siyempre inyong 6 meters, kung naubos mo may mga ritaso na permit. Kaya sa tanan ng mga scrap ninyo, depende na kung anong ilipat na karan, kung may mga Christmas party ninyo. Baligyan. Kami ako. Hindi ka tumakali kami nakatipon kami pila tuman. Basta tuto ka lang mga baligyan, mga time panel. Kaya kung bakal kami 4 na lechon para sa workers. Oo. Sadya tayo sa Okay na? Okay, so that would be your development plan. A4, bars na attention. Next, provision. So let's proceed for our compression bars. So for our compression bars, na ilang iyang principle rate, A. So from the code, this is called as your LTC. So 16 bars, this is LB. 6 bars, LBH. Compression bars, LTC. 8. So we will have the following provision. Okay, for the length sa ating compression bar shall be the maximum between sa letter A, okay, kag 200 mm, tapos ang iyang letter A will define yung pag-ibig. Kita mo kung ano kalawlaw na nasa-ibig. Hindi naman tingkol, di ba? Tingkol na lang ito sa laser na 1, 2, 3. Kung sa'yo kasi pa mo, the length calculator. Bakit dyan? O the meter between A, B, kag 200 mm. Pagkamungan mo lang. Parang ito kanilog. Para doon mo, mula unod sir. Para doon mo. Para doon damol mo lang yung Base, kung sundod niya sir, ano sir, kasi mag-legalize siguro sa itugangan niya lang. Okay, so for our mission in equation A natin, so we'll have only one multiplication factor, psi r. Okay, for our psi r, we will have table 425.4.9.3. So these are the multiplication factors for the fourth bars and bars in compression. Regardless kung straight bar siya or may hook. Na sir, wala ga matter na hook dili. Okay, for our tension bars and compression bars, okay, the way to behave ang atong development level. Okay, let's have our tension bars. Cantilever na. Support. Okay. So this is our LD. So yun. Actually, ang atong na LDC is much shorter compared sa atong na tension bars. Okay? Yung difference nila, ang atong di nga hook diri,
the way ni siya i-hold sa aton na concrete, di ba putungon ni siya? Nalimutungon mo ni, this is in tension. Okay, ilusot mo ni, di man dyan, this is in compression. Okay, kung gani siya sa inyo ng mga ribs, so mayara ka isang forces, di ba? Siyempre, ang imo nga reaction sa imo nga concrete, di ba? This is your concrete fiber. Ang concrete mo, ginabuto mo siya away. Eh, di ba may harap ka sa imo nga tension kag shear, di ba? May harap ka sa tensile action kag shear. Okay? So, pwede mag-split ang imo nga concrete along this contact surface ninyo. But ang difference between sa ating compression, okay, sa inyo nga other end sa concrete na rin, may capacity siya to resist that bearing pressure produced from the end sa inyo nga bar. Okay? Kailangan diriya sa end sa inyo nga tension bar, wala yung capacity si concrete na kung niya nga maghalin. Ari siya. Okay? So, ang inyo na yung concrete, wala siya sa adhesive, di ba? Nga kung niya nga magpuslo. But sa inyo compression, may bearing stress ko dali. Okay, so mas greater ang capacity sa inyo nga bearing stress sa concrete to resist na hindi magpasulod ang inyo nga bar. Muna nga mas ipot ang inyo nga LDC compared to your LD. Okay? Okay, due to this bearing stress sa inyo nga end sa bar na concrete. Okay, so the only thing that we need to reduce is our confining reinforcement. Okay, so as long ang inyo nga mga bar, basta ano siya, compression siya. Okay, so we will have 4 provisions. Okay, at kung ma-notice ninyo, ano kaya ginagamit sa terms? Spiral, circular, wounded tie, ties, at hooks. So mainly, these are all provisions sa inyong mga columns. If syempre yung mga columns, ang ilang ang main resist na forces are all in compression. So ang iya provision for our confining reinforcements are your transverse reinforcement sa column. I-mention niya, kung spiral kung iwin ka na transverse reinforcement, automatically you need to reduce that by 25% or you will use a reduction factor of 0.75. Next, number 2, circular continuously wound tie. May spiral sa dyan. Kung siyempre, di ba, kung circular, tapos continuous, spiral. May naman ang kakali lang. Same na Japon. Kung imo ko ng spacing, pag pitch is less than 100 mm. Okay? Number 3, okay, for ties na 6 mm and larger, okay, as long ang imo spacing is less than 100 mm, same principle ang inabla sa aton na hooks. So if ever kung aton kung mga transverse reinforcement dali is closely spaced, okay, we need to reduce our development time. Okay, ang nakatapos sa transverse reinforcement, mas puso ang inyong development time. So, inyong bottom line na rin, as long ang inyong spacing sa inyong transverse reinforcement for your columns, ang inyong bar is, is in compression, is less than 100 mm, okay, you need to reduce ang inyong development length by 20%. Question, sir, nasa spiral, what question? O, bilang maximum spiral pitch ka ni as per code? Spiral pitch. Basta code. Basta 75 mm. So automatic, ang inyong spiral, less than 100 mm. Amo wala siya ng tension kung pila ang minimum spiral pitch. So tanan ng transverse reinforcement, less than 100 mm, or wala, okay, you need to reduce that by 25%. Example number 3. Dowel. Inuga ko ang ibig. Another terms ng dowel. So sa kanila siya, nang mga yakon, number 1 spiral, number 2 spiral. Then it's a printing. Yung second. Number 1 spiral, number 2 spiral. Basta less than 100. Yung other terms ng dowel, ang sarap bali din. Yung other terms ng dowel, sa ilong road. Nabubon. Nabubon. Nabubon din. Kasi din na yung nagkabalas.
Okay, example number 8. So we have here forces in the column bar. Kinaon na. Rated na sir. Nag-process ko ito eh. Okay, so the forces in those column bars in the figure shown are to be transferred to the with 28 mm diameter dowels. So we have 28 mm. Okay, so there are some practice no, in isolation of bars sa mga columns from your footing. Ang ilan ng obra is the above na dowels. Okay, and may iba naman yan, ilan ng obra halin sa footing. Nakakita na going to your upper floor. Muna ito, di ba? Break plan yun. Okay, let's say this is your footing. Say mo na yung ground floor, second floor, third floor, fourth floor. Okay, so normally, ang inyong magkasar sa footing is syempre yung mga bottom bars. Let's say isolated lang, so wala bottom bars, tapos inyong along the other direction. Okay? So makabang na, usually inobra is ang inyong starter bar, so this is called as your starter bar sa column, naka-hook na siya. Naka-hook na pagwa. Kita mo talak ng hook, nakapasunod. Okay, tapos ilusot mo na siya hasta sa ground floor. 50% of this number of bars dapat aangat siya above your ground floor. And second, another 50% ilusot mo sa second floor. Okay, amo na yung common practice natin. Kaya nga dapat hindi ka ng bars must be spliced at one floor. Okay, only 50% dali para in case of failure, ang inyong bars dali mag-crack lang column sa ground floor, hindi makuslok. Kaya inyong bar is continuous. Kaya later on, we will introduce splices. Hindi naka-splice na yun. So, lugaman na siyang failure. But for our problem dali, ang iyang lubraya, nag-dowel lang siya, tapos dali ang support sa iyang bar. Okay? So, this is to be transferred using F pricing na 35 MPa for our column. Napanunok sa next question. Sir, na as 35 MPa ang sa column. Tapos, na ang sa footing is 28 MPa. Di ba sir, footing ang nag-carry sa tanan ng mga stresses, di ba? Tingnan mas lesser si footing compared kay tayo may footing. Maihan. Usually, depende yung designer, no? So, pwede nang isa-akin yung brahon, isahon nyo lang siya ng 35 MPa. But siguro, sa inyong problem statement, si designer yung napanundo is, hindi ko man yung maubos ang 35 MPa. Eh, halos kung na-design sa footing ko is, lagpad ang footing, dagmo lang iya ng thickness. So, mag-design sa akong na main reinforcement, hindi ba, inyong compression, diba, this is compressive stress sa concrete ninyo. So, ang inyong compressive stress is mainly maximized by your flexure. Kung mag-bend ang inyong footing, pila lang ang parts ng inyong concrete iya ginagamit, diba, hindi nanan. I-even your shear. Kaya diba, ginobra ta sa aton na shear, padamulan ka man sa Japon para malabot yung iya nga required strength. Kaya most of the time, ang makuha natin na AS dire is equal to the AS minimum. Okay, so minimal lang niya aton nga concrete stress dali. That's why pwede mo siya pagamayan ng inyong specified strength. Compared to column na all of your concrete will resist your compressive stresses. Okay? So ako yung classification dali na mas gamay ang aton nga pricing for footing. And normally ginagamit siya. Okay, there are some designers na ginapagamayan nila ng footing nila, but ang ilang column dalag po ang ilang concrete stress. Okay? But there are some na maran sila, no? Na same nila compared to footing. So, depende dyan kung may designer. Eh, as long, no, depende man na siya kung let's say,
Magpili ka maganda 35 MPa, this is 5,000 PSI, tapos hindi man siya be available ang inyong mga supplier. Eh, ano bang purpose ni mo sa 35 MPa? Yung ibang aton na design, kabakit-bakit na concrete kag steel. Kung bigaw ang strength ni concrete, di ba si steel ma-increase? So kung natin kay reinforced concrete design, ay pwede ka ka-adjust sa inyong steel if ever may kulang si concrete ninyo. At syempre, tawag ni conformance sa ating mga code provisions, mga maximum provisions, FY 420 MPa. Okay. Determine kung ano the development lengths needed for the following. Siyempre, if ang atong na column, this will resist an action compressive force. So, parts ng inyong dowel, okay, ito ang essentially yung first compression. So, we will have dowels down to footing. So, may ari na diri, ano ito diri? This is your LBC. Tapos, this also LBC. Okay, same na siya, biskan hook siya or straight bars. So, ang first na required is, what is the length of the dowel down to footing? Okay, sorry. Determine the development lengths of the dowel. So, meaning LBC. Pakita. Then last, determine the total length of dowel. Okay, so first required, this is the LDC. Okay, down to footing. LDC. Okay. Ito no? The maximum. Okay, so these are the code provisions for our LDC. Okay, check na iba niya. Kailangan natin sa ER dali. Site. Hindi ba sa ER is the confinement reinforcement? Since on our given, we don't have any spacing for the transverse reinforcement sa column natin. So we will use other provisions. So we will use psi R na equal to 1. Okay, ang ating lambda is also equal to 1.0. Okay, that is in normal way. 0.24. Fy is 420 ito sa column. Ay, 40. 420. Hindi ko lang 414. Fy is 420 times 1 all over lambda 1. So, kumakot ko, ano nga F prime C gamiton? 28 or 35? LDC going below sa footing. Aking LDC yan. This LDC. Siyempre, hindi ko ng F prime C kung sa diin sa na-event. Kasi kung diin na complete ang mamersa na mag-hold sa inyong mga bar, ito pa yung F prime C is the F prime C of your footing. So that is 28 MPa multiplied by, or the 28, pilan eh? 533.38. Stand up permission. Ilan eh? 505.68. 505.68. Number is 853. So this would be your
our development length for compression bars, ang inyong mga bars na down to your footing. Second, LBC up to column. Same na po na kung side R is equal to 1. Kaya itong lambda is equal to 1. So far, good like topic sa final din. So far. So far lang. Wala di ba malitik, no? Anong punta ka nyo, Dave? Geometry, di ba? Track. O, basta nyo may code, ha? Buswanga, lover. Times 1 over For letter B, up to column, bilang F5C, that 35. is 35. Multiplied by 28. Pila? 477. 477. 0.07. 07. 3. 632.1. Ay, wait. Pila na yun? 6. Wait lang, DB doon. Same lang, Liz? Same lang. Save lang, sir? 505.68. This time, nag-burn ang second solution. LBC 105. Okay. So we now have our development plan for compression. Okay, both down to footing kag up to column. So hindi sa the same, kinaina yung ila nga concrete property. So from that example, okay, kung mas kusog ang inyong mga concrete, mas laba or mas lipot ang development plan. Mas lipot, di ba? Kaya kung mas kusog siya, so lipot ng development plan yung mga require, kaya mas kaya niya i-hold ng inyong concrete. Okay? Compare ko lang, 28 kinanglan is 533, 835 kinanglan is 5050. For letter C, okay, let's compute for the total length. Total length ng dowel.
Dowel. Okay, that is composed of two development lengths. So, ang atong na development length na to column, I'll call this as LDC1. Then ang below sa column na to, or down to footing, is LDC2. So this would be your LDC1 and LDC2. So ang lata is, pilang atong na total length required. Okay. So we'll have here our length. Okay, divide mo siya into 3. So ari siya, mo siya what as A. AD. So pamagni, this is B. Then ang atong na length extension, this is my C. Okay, wherein ang C is equals to length sa extension. Okay, so let's compute first for our length of extension. Okay, as per code, kailangan lang sa length ng extension. Take note na, table 425.3.1 is our standard hooks for the 4 bars in tension. So technically, wala na sa hooks provision or hook provision for our compression bars. But ang atong na column, we all know this is subjected to bending, di ba? So the other side of your bars will be subjected to tension if ever may bending siya. Even though ang problem naka-state sa compression. So hindi pwede nga magpunta ka sa inyong provision for your LDC na wala sa hook. So we will consider the provisions for hooks in tension natin. Okay, even though wala sa provision from our code. Okay, so minimum na straight extension for a 90-degree hook, that is 12 dB. So 12 times bar diameter, that is 28. 12 dB. So 12 times 28, pinag-grade 3.6 mm. Then ang atong na minimum inside bend diameter for 28 mm, the minimum inside bend diameter is 8 dB. Okay, so ang atong na minimum, that is 8 dB. Okay, so magsumal sa atong na small r, okay, that is equal to 8 dB over 2. Okay, so 8 times 28 over 2, kailan eh? 112. Okay, and solving for our length B, okay, length, now sa length B. Okay, your length B is the length ng arc natin, or that is a quarter circle. So 2 pi ang r natin na dako over 4. Wherein ang r na dako is equal to r plus 1/2 dB. So 2 pi, okay, 112 plus 28 over 2, 1 over 4. Okay lang B. $197.92. 19.92. Okay. For our C, okay, that is equal sa itong length extension. That is 336 mm. Then last for our letter A. Paano masumang atong na length A? Let's add first our LDC at LDC2. LDC1 plus LDC2. Anong i-minus na to? Ang ari na radius, which is R plus dB. So depende sa inyo kung gusto nyo i-label ang R plus dB, lugangan siya may Y1, Y2, so pag gusto ka mo sa inyong geometry. So LDC1, so 533 point, 545 plus 533.6 minus ang R na gamit is 112 plus 20. Okay lang 8 ah. 899.063. Total length, that is A plus B plus C. B is 197.9 plus C na. Lang total length? 1432. 1432.98.
983. 9, 8. Okay. So we are now done sa last 2 splices. Amazing. Last for our splicing. When the break? Ha? CR break minutes. Paluto pa ako pag-set. Imagine na ba sa 10 minutes, magbukas si Manang 2 minutes. Magbukas sa tubig, mga 5 to 8 minutes. Siyempre, kapangita ka sa pasetan ko nung kay gusto spicy. Straight tayo. May stop na problem. Last problem, ma-break ta. Saan na lang ka problema? Isa magaling, isa ka. Fast forward si one. Last problem before ma-break. Closure problem. Fast forward, actually this is last November 2019. To give you an idea lang, hindi ko sure mo na makita kung yung legal. I've been monitoring all the trends since 2012. Gin-update mo na sir for this year? Wala pa akong update sa recent sa April, but naglain ang trend. Recent trend, di ba may statics, strata materials. So in-update ko na ang in-update ko ng concrete, nandugang ko na si development plan. Okay, nagbuwan sa development plan last November 19. Okay, so in summary, pinag-ibo ko actually monitoring sa mga subjects. Okay, practice may idea ka mo, before proceed magsumata. So, yung mga topics na need nyo ipangtunaan. Okay, first, topics. So, dapat kabalo ko mag-summa resultants, equilibrium, section properties. Okay, then for your math, simple stress strain, torsion, shear and moment, okay, stresses and beams. Tapos, combined stresses. So, dalang sa wall vessels, okay, combined action and bending. So, dito siya makitaan. Dumdum na ko sa inyong may stress, combined action and bending, dams, bending. Same principle na combined action and bending. And last, combined action and shear, which is defined by your still sa circle. More circle. Wow. Next, composite beams. So what do we mean by composite beams? Ang inyong beam is not composed by one material only. For example, reinforced concrete. O diba, sino reinforced concrete? Saan totally na combine ang iyang section property, especially moment of inertia. Diba, during crack section, ang inyong moment of inertia is composed of concrete tab, steel, that is composite beams. Tapos may helical springs ka, dynamic loading. I think wala na siya discuss. But sa mga review centers, madala na. Theory. Design loads. Dead load, live load, wind load, seismic. Second, load distribution of frames. One way, two way. Tapos loads on frames, pattern loadings, continuous beams. Meaning more trend yan. Nakagawa na din yan. Then, structural analysis. Determinacy of frames, determinate frames, cables, trusses, hinge, arch. Okay, then recently, may nagbuwag si influence lines, tapos approximate analysis, portal method, cantilever method. Nagbuwa na sa November 2019, cantilever. Tapos yun yung deflections, indeterminate structures. LBM, moment, magamit niya siya. That is for theory. Magkita. Sa favorite sa tanan. This is RC design. Cracking movement, tapos working stress design, ang crack stage. Tapos ultimate stress design, rectangular beam, one-way slab, T-beams. Sa shear,
Shear beams columns, tapos may pakakikuha ang 4 bells sa brackets. Nakidugangan ko siya kaya recently, compression, no? Nakuha natin traction diagram, may action bending, tapos sa footing. Nalasipay yung footing, ha? Then recent, napagbuhat siya code provisions. First, development lengths. Tapos reinforcing details, mga minimum spacing. Tapos, nagwa naman siya sa November 2022, I think, serviceability requirements bilang reflection sa concrete. Tapos, concrete and steel ng mga properties. Ano yung sa steel? Tension, compression, flexure, action, pressure, base plates. At ang recent trend, design kits. No? 124. Doon tayo naman, di ba? Pisan, mas dako pa natin kay Dolex. Kay Dolex ng soil. Ang isa man. At least minalin ko sa mata. Sa math, siyempre algebra. So, again, calculus. Tapos physics. Second, economics, common problems, surveying. Alright, surveying na. Bars, leveling, compass, regulation, developers, my surveying, curves. Damo pinagmat, tapos plus sa transportation. So may ang highway, okay, sa transportation, highways ba, cars and harbors. Okay, sa highway, I think na is mas diba, mga asphalt textures. And adding the recent trend, baka is aware ka mo. Okay, para magaan importance ang inyong next subject, SEPMAN, Project Construction Management ng Quantities. Guys, parts ng inyong naman is construction engineering. Okay, so materials, quality of wash, nagwating, tapos transfer repair. Practice niya idea ka mo no, ang development length, trend. Dito, sumata. Okay, refer to the cantilever beam shown. Okay, so we'll have here the cantilever beam na doubly reinforced. So, ang ating natak bar is your bar A. Sa talo is bar B. Si Barbie. Ang compression bar. Hi, Barbie! So, bilang total length sa ating na bar B? F prime C is 413. 41.3 PA. F1 is 413 MPa. Height ng beam is 600. Length is 2 meters. And ang A is 150. So CB is 50 and PTR is equal to 0. Okay? So we'll compute for the total length of bar B. Mga straight bar siya. So your bar B is, sabi ko na nga, so bar B is compression bar. So we'll use the provisions for our compression bar. This is LEC. Okay, but before that, kailangan ito ng sine R ganit. We don't have any spacings today for our transverse reinforcement. So therefore, ang ating sine R is equals to 1. Ang ating malambda is equal to 1.0 also. Wala sa transverse reinforcement. Si Barbie lang, si Barbie. So for our contribution sa ating development length for compression bars, so we'll have the three same ng Japan. So 0.24 at y sine r over lambda square root of f prime c times dp. 0.38 at y sine r dp from 200.
wala. Given ko sa lahat. Take note na, ang bar diameter is 25 mm, both for top bars at bottom bar natin. Tao na. Here, sorry, 41. Ang question ko, if 41.3 ang inyong F5C, ilan ang i-equivalent in PSI? Ilan na siya in PSI? Diba ang 413 is almost 420, so this is 60,000 PSI. So this is 6,000 PSI na ilan eh? 385. 385.59. 85.59. Okay. Ilan siya yan? 420 na siya. Ay, so, yung pala. Then, ipakita ko lang na dapat always check your FY. So, kasi paano ito mga 420. So, dapat, hindi siya mag-423 yan. 413 na dapat. Ipakita ko lang, basta mo lang magtalang, magmahal ka. That is 413. Pila niya? Sa'yo mo siya dapat, 385.59. 443.975. 443.975. 975. Okay, so LDC is equal to 443.975. Take total length tan. Man magsuma sa total length. So we have here our LDC sa dalo. Okay, plus ang total length natin less sa cover na A. So total length is equal to LDC. Okay, plus ang length sa ating cantilever beam, this is your DL. Minus sa clear cover na A. Okay, so this is 443.975 plus length naman 2,000 minus sa 50. Ilan si L total? Ilan? 2393. 2393.978. 978. Letter ano? Letter B. Letter B, di ba? Letter B, Ay, nagkipatik sa examiner, no? Focus B na lang. Tapos mas laki ito. Kasi yung mo. Di ba? Power B. Ang bagay nila, di ba? Kung Muslim mo ano, always choose A. May A for Allah. Kung Kristiyano ka, C. C for Christ. Anong B? At D? D. David. Good. Bad. Letter B. 2394. So let's have a short break. 10 minutes. Be back here by 11:15. They are only on this commercial lens. So there are some provisions na doon dapat ang ating na bar must be provided continuous all throughout sa ating na member. For example, ang hollow siya. Okay? Let's say ang atong depth sa footing from the ground floor level, consider na siya 3 meters. Approximately 3 meters, 80 meters man. Approximate na 3. So, pwede nyo brahon, ng inyo yung bar nila, diretsuhon nyo sa roof deck. Kung kaya sa inyo, bar di ba 3 meters, approximate na 3 meetings, 6 meters, sinanglan ninyo, dili pila 9 meters. Kaya sir, mayroon hindi pa up to 15 meters. So, brahon ko yan, mag-install ko sa akong na starter bars, himuon ko siya 15 meters para hindi ako mag-splice. Pwede na yan. So, try to imagine, dapat yung 15 meters kung hindi siya maghapay. Ang problem dali, tamaan ka na ba ang bars, mahapay siya. Ang problema di, ang inyong mga contractor on site, ayawan ka mo plastar na hindi siya maghapay. Kaya once maghapay di, that is a hazard siya in terms of safety. So, kinanglan mo siya sa shargahan, may aras sa anong tayaran, sharga. Ano kapatid sa sharga? Sharga lang lang. Ginagin-obra, ginahigda na nila na higot da, tapos punta ka nila one set of ties lagi sa baba. Isa ka set para hindi siya magbuka. May
set na sang ties diri. So para indot inyo ako. So tamaan kalabang inyong bar, na starter bars, mas gasto siya. Kaya kinahanglan mo provide sa mga additional na mga supports. Okay, wherein hindi siya part sa inyong construction cost. Una is pinaka-challenging na part is how to manage and operate a construction site. Okay, as per plan niya, kabalo ka na may number of bars na gaya say 4 ka dito. Pero as per site, paano mo ni-cluster na magtindog ang bars? Okay, so dapat i-consider ninyo pilang inyong operating cost. Siyempre, ang ginabayaran ni owner ninyo, pila ng number of bars. Ang ginabayaran nila per kilo, pila ang per kilo na mag-install, pila ang per kilo sa material. But, the way you construct this, depending na sa kada contractor kung paano nila discartihan or what type of methodology, paano nila ma-erect ang inyong part. Okay? That's why, ang ginobra na site, okay, ang ginahatag sa plano is actually ang schedule lang. Let's try to open our bar schedule para ma-appreciate natin na akin ang land ng splice. So as per plan, this is an example of a structural plan. So let's say for your beams. So ang designer niya actually, if you are aiming na maging structural designer, one of the big names sa structural design industry is si big name si Asha. Si Asha is actually the partner of SM sa tanan ng project. So si Asha ang designs. Kung handong ninyo, kung ang inyong ngalan, structural engineer. Pero syempre, isa lang naka-engineer. So usual, kung harap sa structural firm or design firm, ang ginagawa na, sa structural engineer, siya ang pinaka-head. Tapos may mga galaman sa dalo mo, ikaw design sa second floor, o ikaw design sa third floor, ikaw sa footing. Siya makumpay, iyangalan na sa dalo mo. Isa ang ito sa reality. Syempre, i-start off kasi nakadalo mo. Usually junior or cadet designer, tapos junior designer, senior designer, hasta na ikaw ng head na structural engineer. So usually yung mga heads, sila nila mutang ilanganan kaya sila ang sukdon in case na mag-restock ang building. So gamitin na sila paano yung design na lang ng mga concerns nila. Okay, kung handong yung maging part, saan siya? In-check na lang sa baka. In-check na lang sa baka. So as per plan, so ginahatag na side actually is just the beam schedule. Kaya ginahatag na side is beam schedule, wala siya hambal nga, amuning cut sa inyong mga bars. Kaya ang iyalang nila yung hambal, this is third floor girder schedule. Kaya ang label is 3G01 with a dimension of 400 by 600. May bar diameter ng panty ang inyo ang schedule. Okay, so usually ilan mo ba ang high-end ni inyo ang left support, mid, cab, right support. Kung nga sa inyo ang design dapat, ang inyong schedule, dapat ang inyong basis sa design is left end support, mid span, at right support. May even sa inyong structural labels, tatlo ka schedule sa mid sa isa girder. Okay, left support, mid span, at right support. From that figure, di ba we will have our moment diagram, tatlo ka moments nila. Okay? For our left end, let's say 10 ka bars. So ito yan. 10 bars, 6 bars. Kaya na siya interpret. This is your label, 3G01. So this is your 3G01. So sa imo nga left support, may arak na top bars na 10. Tapos sa dalo, may arak na 6. Okay, ano nang tsura sa imo nga perception? O ikaw na interpret, hindi na maghatag si designer sa tsura sa beam. O di ba kung 10 na kabilog, hindaan na dimension ng 400 by 600. Wala na actually dimension. So paano siya i-cluster? Using the minimum clear spacing between sa inyong bars. So kung kabalo kung pila yung minimum clear spacing, so kabalo ka kung pila lang ang number of bars that can be placed in a single layer. So more likely, if 10 na siya, kasi 2 layers na 5-5. Okay? So wala na sa figure, ang tinahatag niya is number of bars na dito. Second. Okay, so this is at your left. More likely, ang iya ang tsura today. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5.
ulo, tapos andong sa dalong. Okay, pwede 1, 2, 3, 1, 2, 3. Mid span. Okay, sa mid, that is 5 ka top, kag 6 na bottom. Sa mid span, hindi malagyan mo ng inyong bar. Okay, so 5 na lang, 1, 2, 3, 4, 5. Okay, madula ang second layer of 5 bars ninyo, tapos sa bottom is 6. So, pwede ko siya i-mode, 6 jump on din. Same na siyang ila-layout. Okay, at right end, ang J-end na, ang top is 10, bottom is 6. Balik naman direct. At then, so dapat, kung 6 ni, mo lang 4. Nakto. Ito yung 5. Gawin natin isa isa. Then, kami na naman. Ayan. Around 6, 10 sa 10. Imuon ka 5. So 1, 2, 3, 4, 5. Tapos 5 man sa natin. 2, 3, 4, 5. Di magkamo na sir, gusto lang kami. I-propose nyo na. Kamo ma-interpret ang plans. Tapos may imo kamo drawing sa inyong mga cutting list. And that is the responsibility of being a P-bar engineer. Okay, so kamo mahimo kung paano nyo i-cluster ang bar. Kaya we have as designers kung hindi na schedule ng bilang number of bars. So let's say top bars 10, sa mid span na 5, so i-terminate to be i-cut kung 5, 3, 4, 5. Tapos mag-10 dili 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 6 na po na 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, paano na sir cluster bars? We all know, ang 5 bars is existing all throughout sa inyong machine. So proud ko, siyempre nakaswala, di kayo next end, diba? Nakaswala, tapos diretso, hold ko siya as taas ng punta. Ilowin na dapat siya magdilos. Hindi siya pinakahilog, 5 pieces. Okay, para mag-exist ang 5 all throughout. Tapos, I will have another second layer na 5. So, madugang ko the extra bar, halimbawa kapilog, i-cut ko siya somewhere. Okay, syempre, hindi na kinanglan ng inyong bar sa midspan, kaya sa midspan, hindi ba lang kinanglan ng top bar. Kapag tapos dili, madugang mo dili 1, 5. So, ari, 5 din siya, ari, 5. Okay? Amon maghimo ako sa inyong cutting list. Okay, you need to know the inyong makat, kaya sa midspan, hindi ba lang kinanglan. Okay, kung piliton mo, diretsohan mo lang tanan mo naman, sir, puloon mo na lang tanan, bilog na film. Okay, maristo ng inyong ang company. So dapat, i-cluster man, ang sakto lang ang number of bars, kailan niya, kung hindi siya pinanglan. And for your bottom bar, 6 di ba tanan? So ikaw mo siya 6, dire-direksyon na. 6 direct. Okay, so that would be the cut sa inyong bars. May question na sir, paano naman wala din kami makat? So anong principle behind this? So sa inyong left end, ang inyong negative movement is somewhere that terminate na ma-zero din inyong movement. So dira lang kinanglan ang inyong top bars. Okay, going the rin, lain ang inyong nga moment. Okay? So supposedly, theoretically, dapat diri lang ma-end ang inyong bars. Okay? Kaso diba, from our principle, dapat mamersan yung bar ninyo. Okay, kung butungon mo na siya at the other end, most slow na siya. So ano na siyang iyang extension? This extension actually is your development length. Okay? And you don't need to compete for that. Okay? Most of the structural details, si designer, may mga standard lengths na siya. May provision na siya. Knowing, let's say this is your L1. Let's say L1 ni. So usually, iyang cut is sa 0.3. Let's say 0.3 L1. Okay? So kapag lokadakan, direct mo siya i-embed. And sa code ninyo, may mga minimum length books na rin. Okay? Ang mga LDH na is naka-table na tanan. So, our example from your structural plans. Actually, class, first job ko sa construction site, engineer. So, bumili ako na 40. Question, sir, di paano ka naging engineer? Actually, class, ang labor engineer is tasking siya ng responsibility kay imo job mag-order sa labors. Ikaw ma-estimate sa labors, ikaw minimum cutting list. So, isa lang ka error sa imo nga estimate. Let's say, siyempre mag-order sa Steel Asian, hindi sa tinitingi.
Alam ka na, no, duwagi ka 7.5. But may bando na siya. Okay, so dapat, mo bang imong order, tapos dapat tayo yun ang imong construction progress. Okay, in case makulangan ka sa bar, let's say, kabuhos ka, anong buhos ka? Pag-install mo sa bar, kulang yung imong 20 mm na 7.5, kay kulang imong projection kapag estimate. O, mahulat ka naman order, halos still siya, so madelay ang imong That's why critical siya. So most of the rebar engineer na they require at least 1 year experience. May question, sir, di paano kami maging rebar engineer if we don't have experience? Diba mo ng dilemma, Pembe? Yes. Di paano mo siya ma-fulfill? Doon na away. Okay, either let's say, ang mga usual na mga ginahatang nila ng job responsibility, say kung site engineer ka, or either concrete engineer, less responsibility mo, hindi siya bugad. Ang imo brass concrete engineer, pantay buhos, concrete buhos, cellphone. O, may mixer na, buhos ka. O, pasa siya, o, sa next buhos, diba? O, concrete, ang mga pinakamag-ano, may imong inobra, kulaw, bantay buhos, testing. Kulaw, bantay buhos, testing. O, formworks, medyo critical. You need to check all supports, and last, rebar. So, paano kami, sir, makasaka up to the rebar engineer level? So, let's say, ang imong first job is, sadly, wala ka nag-land as a rebar engineer. O, paano mo ma-learn? Paano mo maging rebar engineer? Pwede ka ma-ask questions or learn indirectly. O, let's say, sir, naging involved ko sa mga project, tapos, some of the floors, nag-pooling ko check sa mga kating list, nag-pooling ko pad. So, mag-prove na siya kapag interview, magkuton ka. O, din kinauto ng bar din, L over 3 or L over 4. O, din ka-splice ng bar. So, dapat kabalo ka, as a bar engineer, kabalo ka sa mga basic code provisions. So, subong, kabalo ka, di ba? Kaya ginasuma nyo ni okay, but sa site, dapat standard na memorize ng mga minimum provisions. Okay? So, let's go. Back to ng bawang ina, no? May mga tables na Tanan ng mga development length. Okay. O, table of block splice, mga standard hooks, na din. O, amperage length. Si LDH, kita nyo? LDH, naka-table na for each size, for each concrete strength. O for 3,000 PSI, ang LDH for 10 is 150, and LDH for 12 is 16. Tapos next, for 4,000 PSI, and so on. Okay, naka-table na tanan. So you don't need to compute for this. But this is the computation behind paano nakuha ang inyong mga values. So that is the detailing, no? Detailing. Let's proceed for our splicing. Okay, we can splice kung hindi ito magutol, di ba? So, doon lang bar natin. Ang question, sir, paano ka naging bar? Actually, that time, si company namin, kapangita siya tatlong engineer. So, ang tatlong engineer is rebar, formworks, kag concreting. So, that time, ang ako na-applyan is formworks engineer, na-accept as formworks. Kaso, napangita pa sila additional engineer. Kasi natabuan, wala na. Halos na lang ito nga batch, may mga ubra na. So, ang natabo dito, ako nagsalo sa rebar, ako nagsalo sa concreting. Siyempre, same job, puno 12K. O, 12K first job ko. Pero ano siya, exploited kayo. Kaya ako ng responsibility sa contract is formworks lang. Ako gabantay buhos, ako gahimo cutting list. But worth it man siya. Kaya after sa project, kaya that project is nakapasugod ko footing up to roof deck. After that, na-promote na ko sa higher position. Hindi mo isip sa inyong obra, but rather, no, ang inyong focus in your first 2 years sa field is to gain experience na relevant sa gusto nyo mag-job. Di what if sir gusto ka maging housewife? Practice naman ang nilog ng pag-luto. Practice na kape. So, gusto na kapihan. Practice buwas na kape. Dapat sa ulo mo din ang mga lapit ng kapihan sa side, di ba? Okay. So we all know this bar is continuous. Okay, ali siya. So this pa
doon. Kaso, di ba, as mentioned earlier, ang inyong availability sa inyong cut is limited. So there will be times na kinanglan mo doon ng inyong bars. Let's say, inyong isang bar, hindi lang siya stab, and ang inyong top bar, tapat mo sa tupunan. Ang question, hindi mo siya dapat splice. In the first place, the principle of splicing is that is a midpoint between some band sa inyong bar. Okay, magambal ka splicing, we will have our lap slice. Okay? O, itasin ko yung istupan, manatod na ball, walang mag-vision, walang lawag na. Ano yung iyak ang principle, dire? Okay, wala sila na hindi na sa Bluetooth, no transfer forces. O, gano'n na sila. Hindi siya, you need at least a development length, okay, na para makapamersa ang inyong termination na rin. And ang sugpo ninyo, may enough man nga development length para makapamersa siya even though terminated ang mga purpose ang inyong splicing. Muna nga, inyong splicing will be derived later on from your development length. Okay? Since ang atong splicing is the location wherein with ang atong transfer of loads. So for our top bars, the ideal, ibutang ang aton na splicing. Sa tension or sa compression? Diba sa tension, kung weak na siya, more likely most slow siya. Pag we all go compression, less ang chances na most slow, diba? Kay the other end of your reinforcement, okay, the other end is i-resist some inyong concrete. There is a varying stress between the concrete at sa inyong bar. So, if ever top bars ta, diin ng compression go for our top bars. Sa support or sa midspan? Sa support, di ba? Yes, that's one na. Di ba ang atong compression at the midspan supports at our support kay dili tension, dili ang compression. So for our top bars, so dapat i-splice na siya sa compression zone. So dapat dali ang location ng inyong splicing. Okay, this is approximately sa L over 2. Basic interview, question interview. Dili na splice ang top bar, midspan. Automatic midspan, top bars, midspan. Question mo, bottom bars. Dito siya. Sa support, hindi ba impression direct? Supposedly, ang inyong bottom bars must be spliced at your support. Okay, siyempre, dili go for compression. Ina kung gravity loads, di ba? So, what if ang earthquake, mag-reverse ang moment, balda ang imong support. Okay, so at least, iba na designer, they require at least 3 beam. 3 times the depth of your beam. Tapos, dali ka masugod sa imong splice. So, approximately, ari siya sa L over 3 or L over 4. Pero, hindi ka magsugod sa splice mismo at the face of your support. Isa 3D, isa 4D, depende sa inyo mga designers. Tapos, dali ka mas-splice ang imong bottom bar. Okay, but, bawal mag-splice sa midspan. So, for bottom bars, bawal mag-splice sa support. Okay, so at least 3D from support cut, no splicing at the midspan. Okay, siyempre, we want our bars to be located sa compression zone. So, dapat within this compression zone, but at least 3D okay, para sa seismic provision. So, this is your splicing. Sir, paano na mabalaan? There are some designers na may mga basic na sila na details or standard details for this. So, this is the typical girder details ninyo. Taon lang. So, this is your beam. Ibang top bars, ina-splice siya mismo sa midspan. Ang inyong mga bottom bars, para mas makita ninyo, ang inyong bottom bars, interminate din siya, ang iyang splice of kaliko. Din siya rin locate. Okay, mabal yan, no splice within 2D. Iba na 3D, iba na 2D, iba na 4D. So, depende sa kada designer. So, no splice within 3D. So, dali ka masugod sa splice ng inyong mga bottom bars. Okay, within the 1/3 region, but at least 2D from the face of your column. Okay, ang splice ng top bars. Lagi siya splice sa. Okay, and for our computation, we need to compute for this splice cut. Sir, second question. Paano naman pala ang CERCDN430 sa
isang bars. Di ba, as mentioned earlier, ito pala from the support going to the midspan, di ba, pulo sa support, sa midspan is 5. Di naman sir, doon ang 5. Sa inyong mga standard details. Okay. Ilan ba siya? 0.3 L1 or 0.75 LC. Okay. And aring sample o paano maghimos ang cutting list. So, ginakat na siya. Wala, din siya provided sa inyong mga structural plans. So, usually, magsugod ng project, ang first na ginahire is rebar engineer ay siyang mahimos ang mga cutting list. Halin sa footing, going to roof deck. So, this is an example of a cutting list. Kita ko yung mga tatlong na bars. So, ang splicing, sa dalang region. Di ba I-mentioned earlier, ng atong na cutting, aling a length from the base of column must be cut within 0.8. So, if ang inyong length ng beam is 4142 times 0.8. 4142 times 0.8. Dapat 1245. Kaya ba na rin siya kita? Itatlo din, maging duwa siya. Pila? 1242. So, kini mo iya 1245. So, dali naman makat sa mga bars. That is for main bars. Okay, dala mo na pag-isip ng inyong syrups. Bilang pa sa syrups, bilang sets. Sige na plastar na siya ng spacing. Muna sa inyong mga beams, sa slab ninyo, ano siya. Idugtong mo ito, mga extra bar na ito. Ibagay mga bar sa parapet, nakaswala siya. Tapos narin sa shear wall. For your shear wall, vertical bars, same with your columns. Ano siya, from your footing. This is your starter bar. Starter bar, 50% is aggregate, 50% malusog sa next floor. Included also ang mga sets ng inyong transverse reinforcement natin sa shear wall. May mga bars ng shear wall, may outer hook, may inner hook, may damo siya set. Yung itsura sa reinforcement sa inyong shear wall. Puro transverse reinforcement. Kasi syempre, ang inyong shear wall, ang iyang responsibility is to resist 75% sa inyong lateral loads. So, damo sa transverse reinforcement. So, ang footing. This is a pipe footing. Naka-splice na siya yung top bars. Tapos, lagi man na-specify bilang cut. Natawa, may cut na siya 33 ka 32 mm ng iyang cut is 6.3 meters. Okay? So, dapat nahihimo ka sa imong cutting list para ma-identify mo bilang imo nga mga cuts ang bars. Kaya, next mo overall as a rebar engineer sa iyong detailing is to determine the info na siya kwaon ng commercial length. Okay, which commercial length ang imong pilion to produce the least wastage? Paano na siya? Kurahon. Sa inyong side, wala man na may ginahatag na format. Dili masulod ang inyong Excel skills. So, I made this program. Actually, sa part sa inyong project. So, may mga length siya. Kasi, top bar A. So, this is 25 mm, number of units is 1. At kinanglan ko is 481. Okay, ang muna yung swala, 150 mm. Total kung length, length B is 1.25. So, total length report is 1.55 meters. Okay, so kinanglan ko nga cut is 1.55. So, we all know, kung magamit ka sang 6 meters, dam wastage, di ba? Di paano mo na-sort na suma or na-determine ilang inyo ang pinanglan na commercial length. Kaya yung error, in-program ko siya para mag-recommend sa length. Okay, naka-if then it, okay, commercial length. Okay, so wina-check ko siya every commercial length, diin ma-produce okay, isang least wastage. So i-check siya sa 6 meters, check sa 7.5, 9 meters, 10.5, 12. Tapos, after na, na-generate niya na kung pila ng commercial length, let's say, actually this is not that, this is commercial. So for this bar, 12 meters, iban 9, iban 7.5. Kaya nung kinanglan nila after this, as rebar engineer, kamo ang masummarize kung ilang order. Let's say for 6 floor beams and girders, zone 3,
Na-summarize ng 20 mm, need ko 6 meters is 297. 25 mm, naka-summarize naman, no? 7.5 to 112 para mapalaan bilang order. So that is 34 tons. Nakabili yan for 6th floor na zone 3. Eh, hindi nga mapalaan kung ilay paggawa mo ang kwarta mo. Eh, syempre, kung kamong engineer, hindi na siya all about reading plans of institution. So, may harap ka mo factors ang inyong money management. Isa mo makot ang inyong boss. O, pilang kinahanglan tayo ipagawa ang kwarta para maka-order na next month. Let's say, subong 4th floor ka mo, na-project ka mo, na mabuhos na ka mo 6th floor by next month. So, dapat maka-order ka na. So, ang ilan mo ba, syempre, ang ina siya ng 6th floor, wala pa na nabayaran, di ba? So, overall, isang inyong manager or isang inyong owner is mapagawa sila sa kwarta na wala pa sa bayaran. Eh, syempre, mag-bill mo lang ang imo nga itubra if tapos na siya. So, kinanglan ng punduhan, bilang imo nga ipagawa ang kwarta para mapubra mo siya. So, that is more on the construction side, paano mag-manage sa cash flow ninyo. But ang inyo yung responsibility as a labor engineer is to project bilang siya. Total weight. So, 35 tons. Ako rin mo. Okay. Balik ka sa atin na development. Actually, in yung development length, okay, for our splices, lap splice can only be used for bars na larger than 36 mm. Less than 36 mm. Kaya ang aton na bars, if ever larger than 36 mm, hindi ka pwede na lap splice. Aliwat at 36 mm and larger na bars, bawal mag-lap splicing. Anong ilang inobra? Gabutang sila kupling. I think sa Bacolod, wala na eh. Kaya wala din nagagamit 36 mm, halos 32 lang para maka-lap splice. So ano siyang kupling? Inobra nila, na-thread nila. May threader sila. Tapos ang bar nila may threader dire, tapos ginabutangan kupling. Ano naman splice? Nakakaagi ka mo check sa Manila ato sa sa SMEDD. Di ba nakakupling ilang bars? Ano na siya? Kaya bawal mag-lap splice kung 36 mm and larger. Ginawa nila pinag-threadan nila tapos ginabutangan kupling. Ano magsusupport ng bars? Kaya po sa SMEDD, halos na nila ang columns na kamo nila. Sample, sa nga itong splicing oktopono. Okay. So first, we have tension lap splice. So ang atong nga basis ng isang atong nga lap splicing will be based sa atong nga development length. Okay, that's why ang atong nga LD earlier will be used sa atong nga tension lap splice. So how can we identify sa atong nga lap splicing? So first, we need to identify the ratio ng atong na AS provided versus sa atong na AS required. Okay? So if ever greater than 2, this will be the provision. Less than 2, ari siya. Okay, second, maximum percent of AS splice within the required lap length. So most of the splices, i-specify natin bilang a percentage ng splicing. For example, aring column natin. Let's say this is 10 bars. Or 10 to 25 mm diameter. Okay, so tinubra na 50% splicing sa column. Bawal mag-splice 100%. Okay, so this is 5 bars only. Ang 5 bars ninyo. Okay, para pag himo mo sa mga starter bars, only 50% will be spliced at the ground floor level. Okay, ang inyo naman yung other 5 is continuous. And that is the 50% splicing. Okay, pag splice mo na rin, ang inyong na-splice, malusot naman na going to your 3rd floor. Kaya mo na nga, try to observe lang inyong mga vertical buildings, paano mag-cluster bars. Sa likod, sa taas. Tapos naka-alternate na. Kaya bawal na siya nga, di ba i-mention na dito sa UP Diliman? Oo, sir. Na dapat ang inyong mga bars naka-alternate, kasi hindi ka ma-splice. Sa likod, alternate siya. Hindi pinito paday. So, short, long, short, long, short, long. Second provision. Since we have mentioned na dapat naka-alternate, pag-place naman kami sa inyong ties, okay? Ang inyo siya ma-hook actually, that is a source of, pwede siya mag-hook. So, ginubra dali, dapat nakatiyog man na siya. Okay, let's say, sa dali na side, agi din inyong ma-hook. Tapos, ang next mga set, malibot na dapat. Tapos, dali naman ang inyong ma-hook. Tapos, ang last, dito naman sa naka-alternate ang kalibot. Ano yan ang rason? In case mag-fail ang inyong column due to earthquake kasi na-crack ang outermost portion.
Ang ikolong yan. Nag-crack din siya. Pag crack din ang exposed na part wherein ara ang hook, pwede siya mag-uslo. Pero kung dili lang siya nag-crack, may ara isang side na continuous siya. So hindi magkuya ang inyong ties. Okay, so that is the provision in terms of transverse reinforcement. So dapat ang inyong mga hook naka-alternate siya. Same and also if may ara ka mo sa inner tie. Okay, ang inyong inner tie, isa squala, isa hook. Naka-reverse na dapat squala, hook. Tapos ang next set ninyo, sulit naman na. Okay, dali naman ang squala, leading hook, squala. Alternate siya dapat. Same sa beams. Ang beams ninyo, siyempre, itanan nyo mga hook sa babaw na wala na pinapatiyog. Okay, sa beam dira ang iyang hook. Kung siya napatiyog, kay budlay mag-install, magpatiyog. Eh siyempre, mapasulod mo sa babaw naman, di ba? Kaya may sidings. So, inumpara, nasakyak naman ang hook. Hindi naman ang hook sa piyak, naka-alternate, left, right. I've learned this the hard way. Kaya kapilan ako nag-back class beam kang column. Tungod, wala ko na-alternate sa side. Diba first job ng bar engineer? Tapos mo sala before, kapila ko nag-back class column, below na column, yung pangkakas, kaysa lang install ko. Kaya wala ko nabantayan. Igan. Yaw, git. Back class din yung igan ko yun. Tagalog ang pag-yaw. Ang balya, ang worker mo sa boom, tatlo sila kabilog, the backlas. Kung wala na sala, kaming bantayan mo na, ang tatlo naka-worker, may accomplishment sa piyang columns, nakapatindog sa columns. Kaso, ang prima mo, wala mo sa bantayan, o nakuha obra. Ang ilang na obra, wala na binabayaran, with duwang obra, tapos may install kaliwat, nagbayad na worker, tatlo kabilog, sa bilong adlaw, wala sa accomplishment. Sorry, sir. Dapat bantayan nyo guys, ang inyong over sa side. Okay lang natin, dapat hindi ang mga pressure na dapat nabalaan yung tanan. Okay, so most of my experiences and knowledges are gained from mga mistakes. Okay, nung nag-isang sa side, ma-learn mo siya paano maging tigga. Okay, sa tanan na akin, so dapat hindi ka dapat maging balat sibuyas. Dapat kabalawang hindi mag-absorb sa kada akin. Baba, walang mga bingat. Kasi pati lang igan ka mo, matuko na salad, pagkabuas, resign. Normal na nilang igan. Pero naka-witness, paano mangaking ang mga along sa side. Paano sila mag-nagsabi lang, paano mag-push. Isa hard hat, no? Kaya na mga boss ko na before, hard hat yung nakagis sa magkaramitan, hindi wala ka na-check na side. So, when you check if class A or class B, if ever class A ang inyong attention of splice, you shall only use 1.0 LB or whichever the greater delay. Okay, so same computation for your development length, i-multiply mo lang sa imo nga multiplier, either 1 for class A, 1.8 for class B. Okay, same computation for our development length. And last, splices, compression splice. So for compression, hindi siya based sa atong development length or compression bars, but rather, we will have two provisions. So ang inyong main bar na under compression, if i-splice mo siya, you need to use either the greater of this 0.071 FYDP or 300 mm or 420 and below. And for higher, okay, wala ko definition factor na muna ginitiya nga equation for lock splice and compression. Okay? Pure substitution lang yun. Walang track na yan. Sa lock splice, wala kayo track. Okay. Practice problem. Practice na. Lunch time. Fold your assignments crosswise. Salamat. Salamat.